Pangalan? John Ignacio. Castillo Jovan Reyes. Nobla Junior Jude. Christian Manaloto. Kier Bagat Velasco. So, ini po yung niya mga las, ampong, mga bit, king system unit. Mumuna pong dili. Magpa-kuryente tamo pilang segundo lang tamo nung atin yung static. Tala kayo po. Pamilang tao po. 1, 2, 3, 4, 5. Ay na yung umpisan making pamamuklat system unit. Gamon namin gamitan screw. Ching. Tadam! Ingo namin buklatin keng gulot. Itang screw na keng gulot. Second step, But, leleta la pa ding screw ba yung bantang ilang mawawala. Loko tala po kanyan ding cord. Bantang Ikaw na lang system. malako lang ang ding Laman. system. Laman. Laman. Yung kakadwang step, dapat kaya maintain talaga ang screw para ila mawala or ila ma-missing. Yung pangatlong step po, loko talaga ang cord para loko talaga ang lamanan ng system computer unit. Cut. Hindi, huwag mo bibend para diretso lang. Mababali kasi yung malilit na. Sige, pre, kaya mo yan. Sige. Sige, kalasin mo. Sige tol, kalasin mo. Sige tol, kalasin mo. Ayan, dapat yan tol. Isa-isa lang. Ayan lang. Hinihila lang itong hawak. Wala yung pinahusap. Mayroon kasing tagalin ito. Manipis lang ito. Alright. Sige nga bro. Laki kasi na kami ko eh. Di ba nahihila lang mo sa ano? Fan. Sa fan. Nahihila lang mo, di ba? Ito mo? Higpit eh.
Alright. O, game. Pause mo niyan, boss. Ano pa na ako? Sabi mo lang. Sige. Hard step. Loko tala po diyang tornilyo bayo tala po lako yung hard disk. Yung pangilamang step, lakotala tornilyo ng power supply. Sige, pwede na. Hindi siya matanggal cords eh. Kasi, ito yung last natin tinanggalin eh. Yeah. Ay, gano'n na tayo. Pakitigin. Gama mo para. Nasa likod. Gama mo para. Yung panganam, lawa tayo yung ram. Ang po yung fan, ang po yung tanggin yung lalam mo. Yung pang-pito, loko tayong processor. Apin yung pinakamahalagang parts ng system unit mo. Kailangan, potong loloko mini, bagya-bagya. Pachete nunog na. Okay na yung, pwede na ngila ko. Ining mga pins na rin mahalaga la rin Potang ating may pakling metong ka rin gumaning processor tam. Quick, lawatan ng motherboard.
Bukas pa tayo. Tatalwi, ilang ko tayo na yung motherboard. Yarita na ken disassembly. Gawan tangin ni mag-assembly ta ng power supply. Gamit mo, gamit mo. Ay hindi po, ngayon baliktan po yung motherboard. Kailangan tulong mo. Yan, yan. Kung napasok mo yan, ayos na yan. Pwede mo nang tornilyohin. Yung pinakamaliliit. Pinakamaliliit. Huwag mo gagawin, baka mawala yun. Processor mo lang yan, ha? Processor. Ikaw sa processor. Ay. Dalaw kaya. Ano ba? Ano ba? Paano kasi yan yung processor, yung may... Ano? Ito. Hindi, yung may arrow. Yung arrow niyang gold. Doon sa may arrow. Makikita. Yung ano na yan, talagyan mo naman ng sound dyan, diba? Background sounds. Whenever. Wow. Sigar na ba dyan? Yung background sounds. Di ba katapos magsabi ang background sounds? Dubi-dubi-dap-dap na lang. Kaya basta Itutugi, kailangan tayo nilagay yung processor. Yung pamangapit kayong processor, itang arrow ito, tukian tayo. Itang gold arrow. So, yung paglagay kayo ni, kailangan bagya-bagya kasi yung bawat pins ka rin mahalagayo. So, may itang arrow kayo ito. Potong lagay mo, itang gold arrow, lagay mo ka rin. Kaya itang ating arrow kayo ito. So, may lagay na. Ilakta na ako nun. Ngayon ilagay tayo ng heatsink po yung CPU pan. Tabako gamat.
Pag tumuloy na. Pache meltok ni apinita makakabit ni anda. Yung susunod kong kabit ingram. Dapat akakit min Kenny ang puwitang keto dapat parehas la. Hindi pa nakakabit, pre. Dinan nyo lang. Didinan. Ito. Siya naman mismo magkakabit. Kabitan ng hard disk. Ito kabitan ng SATA cable. Sabi mo, hanapin dito kung nasan yung SATA. Tapos na, batunan tayo itang SATA saksakan kitang motherboard. Apat to, di ba, parts? Tutuki din cord do. Ito muna para. HD LED. Sabi mo ito. HD LED. HD LED. Yung pamangabit kayong cord na yun, kailangan positive ang pong negative. Yung kulay no, yung kulay white, Negative. negative. Yung may kulay. Yung ating kulay, positive. Kailangan proper low. Photo. Sabi mo na una yung negative tol. Kailangan mo muna lang yung negative. Alright. Ano pala? Ito pala yan. Dito nga. Dito siya. Tapos, pilid. Power supply. Power supply yun, di ba? Pilid. Power LED. Eh, boss. Hindi na umabot to. Dito pa lang cord. Dito pa lang cord. Okay, post ko. Post ko na dyan. Tayang akabit din cord. Dapat din cord na masalese lang makabit. Gamitan tayo yung keyboard tie. Mechanical ba yung ano mo, keyboard? Pero, hindi siya original. Pwede na. Okay, Ano, speaking nagkakam? Nasa 1.5 din.
Kasi yung ibang mga mechanical na keyboard, mahal talaga sa mga pen. Ganun. Yung ano sa GC, 4K yata. Ba? Ganda. Ganda ha. Bawa ka. Eh, kung malikot ang mga cameraman, eh, mag-prepare ng perfect yan.